Dugo nang nag-live flash. Ano bakit? Ang jongit mo din. Loading ka. Ano na? Pagkadaghan na, mama. Only dun. And get back. Ay. Hello, Justin Milo. Thank you for coming. How's your
Friday. How's your day? Ah, Thursday pa pala dyan. How's your Thursday? Nawala sila. Nawala sila. My pleasure. Always happy to be here. Thank you. So happy you're here. You're alone. You're alone. Thank you for the like and share. Ano bakit? I already watched your latest video, so I'll watch the a week ago video, okay? Are you still there? Justin May prefers living on a prayer. Bye. Living on a prayer. Take my hand. Kumusta may akong pimples dash? Iga nga kayo. Sa dinami-dami. Gabaha ba eh? Oras. Asa ito kung ano? Asa ito niya? See? Oh. Thanks, my loves. Kumusta ang Sunday? Ay, Sunday. Friday pala ngayon. Friday.
Shout out sa pimples. Ano ko ni Justin? Whoa, living on a prayer. Take my hand. Justin, done. Dili ko first. Dili di ay. Timbo Borge, may loves, nandyan ka na sa loob? Hello, bulong lang ako. Harang, Raven, nag-ano ako. Ay, harang pala siya. Timbo Borge, hello, nasa loob ka na? Sino nasa loob? Sinong nasa loob? Who is that? Who are you? Oo ha, wala naman tong harang kasi, ay oo. Salamat. Salamat. Kumustang dipolog? Uy, kato inyong ano ba? Sa dipolog to? Kato inyong gishoot tong asa si Jan lang itong inyong gisayaw. Basta katong sayaw mo sa various sabi sa asa na lugar. Nagkalain-laing lugar. Itong sa Gasugan Station. Oo. Amiwa. Aray ko. Naara ko milabs haglan, gatanaw ko okay na. Milabs unsa nga title imong gitanaw karon? Mutan-abod ko. Unsa kay drama? Hoy, buang. I-delete na. Various. Sumbagunta ka. Taas kay harang ni Joker. Basin ako may ma-delete kalit ba? Shoutout sa joke, nasa harang pa ko. Ganyan lang ko sa harang, sumbagon na ka. Anong sumbagon man, permin akong istorya. Ay, marubak si door.
Joker, nasa loob ka na? Wala na sila. Hindi ko magawas bahala mo. Joker. Wala siya. Ayaw mo sa dito. Queen. Love and War. Nindot. Akong ilista. Ay. Ang mahiwagang listahan. Hala, nagkano na kailista na ako. Hala, naalyan yun ako mga amo. Hindi ko magawas eh. Hindi upit na ako. Queen. Ano to? A Queen. Love and War. Love and War. Nindot siya, my loves. Hala, wala akong istorya ni Joker. Nakasunod naman na siya for sure. Wala pa niya 10 minutes. Sige, pang 8 minutes. Ay, klarong bata ah. So far, okay na ang dipolog host. Sumbi na lang kulang para masaya. Buin. Wala na yung ano din. Hi, Team Boborge from Justin Milo. Team Boborge, taga Canada yan. Friends mo na yan. Anak ko, sunod. Nakauli na din ka. Yes, Joker, watching. Ngayon wala ni mo nigi 10 minutes. Gamay nilay kulang o. 8 minutes and 46 seconds. 10 minutes ito doon mo para na siya add sa start, during, then end. Wala man ko nakadungan eh. Huwag ko kasabot. Sabi na doon ako. Makasabot ba ako? Nakadungan ka, Joker? Ay, wala man siya istorya di ay. Nung basa man yun di ay. Kung saan ni Joker Comics? Hala, wala akong i-istorya ba eh. Sumbagon dyan ako ng tawanan mo. Dagi pakaliran yung comics ay. I must find new Zoom. Hala, wala'y tao dyan ang lugar ah. Saan si doon? Di ba matingo? Counter, dili na siya komentary. Oy, Mobile Legends good na eh. Comics. What I mean is, imuntang hindi pa sublag 10 minutes ba? Agi paabot o 10 minutes. Oops. Walang hasog. Alay ko. Bolok mo. Justin Milo, hi, how are you? From Team Boborge. Team Boborge. Ang sabi na sa Boborge? Pare, in Tagalog, magkano ka? So, how are you? Muang. How much?
Kumusta ka? Daghan kay nga live oy nga baha ang live. Maluoy ni lang ta. Asa ka sa tijama? Nag-work pag wala siya. Maybe this. Asa naman mga tao diri? Walay tao. Walay tao. Sorry. Walay tao. Kumusta ang laga ni? Kapoy. Pero okay naman mila sa nindot man pud ang view. Kanang akong thumbnail dito na. Pero late man ko lahi man ta mo atuan. Yung late man ko nakamata, late ko ni nakagawas. Lahi may giatuan na lang. Kato na lang sa medyo duol-duol. Pero okay ra gyapon. Laili ra gyapon batiis. Hindi. Wala ko kasulay. Halos katulad eh. Milags, kamusta ka? Stop it. Once it. Use all. Okay, at least nakalain. Nakagawa sa lungga. Nakakuha og fresh air. Ikaw, kumusta naman ka? I'm sorry, 1-1. Gitry unta ako to nimo ba? Hazel. Hindi, wala na unta ko diri nag-live karon ikaw, Jun. Nana ko mga pero dili mo gawas ay bahala mo, di ba? Wala kay kaon. Salamat sa tulong katawa na nandyan. Okay naman sa minutes. Apil mo sa sa wala na, pwede na mo kagawa sa dili gihapon. Who's there? Dili ba mo 16 million? Kahit pero karon lang bulan na tama no. Kita 15 ba taman ka? Hala? Daghanag ni Joker. Daghanag ads. Nawala ang isa. Sinsay naong. Katulad something ay. You are alive. Oo ata, pero dili jud-japon kumpiyansa gawas kay listener. Mo dyan. Medyo kumpiyansa. Dili pa man dagway, no? Naapaghihapon mga kuan-kuan ba? Mga aswang-aswang gihapon. I mean, naagihapon siya. Ang mga germs. Katulad sa dahil. Yun yung sulod isa. Ambak mo eh.
Kalamingaw kayo eh. Black Championship Louis. Yung Alchemist Oriental Fighters Assemble. In fairness, aray ko po. In fairness, ibaan ako nila. Clap, clap, clap. So, ano ko istorya no? Ano ko istorya? Sige nga lagi, ayaw gid ipagawas basta ang feelings kay sa nagpaasawa na din. Unsa? Ayaw kumpiyansa daon. Di ano ko silingan. Salamat silingan sa pag-anhi. Kumusta? Oy, Joker, tapos na. Ano, Milabs, puntahan kita ha. Choppy and Friends, ate ha, ay alien. Shout out sa lahat from Choppy and Friends. Si Casey McDonald. Milabs, nandun ka pa diba? I-watch ko tong latest mo. Tapos, idikit ko pala to si si Ninja ko. Watching Milabs. Kumusta? Salamat sa pairing-iring niya, Timbo Borge. Kamu dyan tag-iya na, daghan kayo mo tag-iya sa inyong channel. Bakit? Timbo Borge, hello alien. Alien. Aray ko po. Maayo kay sayo ka karon sa lingaw. Wala man ko lingaw. Wala man po ko nakita nga ng LS kayo. Thank you pa sa gitapol mangugog hinay ka.
Tamsak. Ay, thank you sa patamsak o sa pa-bot-bot. Ay, thank you sa pa-ninja, ano, boboard. Tibot o si bot-bot. Wala ka dira, reboot. Reboot. Pungko. Ano nagatamsak ang pungkol? So, hello, shout out kay si McDonald from Choppy and Friends. My loves, nandyan ka pa? Playing ako sa'yo. You're so beautiful. Kaon-on. Humana ko play sa imo adong. Salamat sa humana may kaon. Ako rin ay. Lingin. Orang tamsak na yun. Salamat sa ninja Timbo Borge. Ate Rhea, thank you sa paharang. Ay, harang pa nga siya, di ba? Bakit ako sasalita? Ay, kung uwata, tamsak. Minsan na. Wala, basin ka, ano, nagya po na, pati Boborge. Team Boborge, thank you. Raven Channel XB, hello from Choppy and Friends. Guys, Choppy and Friends, Raven Channel XB and Leia H are monetized channel. Hello, Ate Rhea H. Hello, Choppy and Friends. My loves, guwapa kay ka dire. And then, anad kay ka. Thank you, Silingan, sa pan-refresh. Bagtok. Ayaw na, tanawa. Ayaw paminaw ba? Ganahan ko maminaw ni mo ba? Guwapa kay ka. Nindot kay ka mga istorya. Ako lang gihatag, ako lang ko mo ang mga ninja. Dikit.
Ano, tapos na mi loves. Why? Men's why o why? Bag to. Aligaw kayo ko silang mga paharang. Ate Rhea, kumusta? Nasa loob ka na? Gemma. Gemma Hans is also monetized channel. Aligaw kayo kasi ang mga ano. Ibangtog si Pungkol ni Tamas. Refresh ko gamay. Di siya story okay ra. Mukha sa media bisita mi sa ako kasi okay ra ti Gemma. Salamat. Pungkol ka host. Try dili. AC McDonald, miss you from Gemma Hansness. Raven palangging. Manto ko ni Boborge. Team Boborge. Ay, Team Boborge. Ay, hindi Boborge. Team Boborge, idikit po na ko niya akong ninja ha. Akong sort, news. Team Boborge playing si ang mahiwagang Hardin pala, Hardin. Chat and friends, hello from Raven Channel XB, Gemma Hansis Palangging, shoutout sa T-Panty. Tiba Panty Challenge, oy. Team Boborge, dikit na lang ako si Dihoyohoy. Joker, busy ka? Why are you not talking to me? Haba-harang. Ano sa Terea? Nandiyan pa pala. Pa siya kapasok. Joker, pa-type sa busy Team Rhea H. Ina na, thank you. Hala, wala dyan kong history na Joker mo. Okay. Sige. Kumbate. Salamat. Salamat. Ano, lamig ko. Hoy, Team Boborge, asa ka dire? Kaning namubo? Nangaway ka te. Wala good ko manaway palangging na ay, manaway? Asa ni? Raven, ayaw panaway ba? Way man. Kasi way man. Wala good ko manaway palangging na anapod ko balik-balikan sa imong balay. Oy, wala ako harang host. Okay lang silingan. Kaunsa ko. Sige, Ate Gemma. Pungkol wala ko diha sa cameraman ko. Okay.
Refresh ko ulit. Thank you, Silingan, sa refresh. Halangan, mabura kayo. Tapos na. Sige, Ate Gemma. Go ahead, take your time. Kaunsa mo diha. Lumi ako isa. Nasa niya. Go po niya. Take your time. Timbo words, istorya kami. Huli ko istorya. Ayan, nakita na kita. At Rhea, nagawa mo na yung sinabi ko sa'yo? Na-set mo na, te? Fresh. Rhea, nagawa mo na? Done? Fresh yan today. Nagawa mo na ba? Na-set mo na? Lingin ay bitin. Man ang harang ay hat. Sayang imahe unta ang unsa nga, ano yun di? Yung ba? Yung sa super chat mo. Nalagyan mo na? Isa akong i-play. Si ano lang, si Tereya. Mahina sound kasi anak ko patulog. Ay, i-type na lang na ako. Guys, kung gusto nyo dikitan si Team Rhea H, ang real account niya is ito. Bakit? Thank you, Silingan. Tereya playing. Ang ganda ng Sakura. Hala, ang dami mong nilagay na naharang. Lingin, salamat. Ang daming harang, Ate Re. Wala stick ka. Galit na galit sa harang. Mamaya, refresh ko. Pindot ko. Thank you, Ate Re. Yun ang diary. Salamat sa pag-anhi. Kumusta? Casey. Shout out from Team Rhea H. Ay, Rhea H lang pala yan. Guys, kung gusto nyo maging friends si Team Rhea H, ang puntahan niyo si Rhea H. Monetize channel din siya. From Japan. How are you? I'm fine, thank you. Ang dami. Ate Re, hindi ko talaga mag-gets yung tinuro mo sa akin. Mag-usap tayo pag may time ka, ha? But ni mo. Manihapon ko sa inyo
Sa inyo, you say makaon dira. Unsay makaon dira? Walay makaon. Sa gawas ko na ni hapon. Kaon ko bahaw. Lamig ng bahaw. Ay ginamos. Unsay sudan ninyo din na yun. Unsay akong to ba tawag? Pwede ka tawag kuya? Nung. Sir. Ay, pareha man ako itong indadra no. Gasog ba ko bugas? Gasan lang kag bugas bot-bot. May salamat Team Bubol sa mga paninja mo dyan. After kay Ate Rhea, i-play kita diyo ng diary ha. Tapos mag-play ulit ito kay Bubol. Ay, kay Chappy and Friends pa pala. Chappy and Friends. Shoutout sa ako ang mugas-mugas. Ay, sige akong kili. Dejama Hansness. Salamat sa papadula. Walay isa pa yan. Thank you sa pag-anhi. Silingan, salamat. Walang anuman. Congratulations, di. Thank you, Ate Ray. Imong video. Nakasend na ba ka? Uy, imong video na pag-send. Madungong ko ni mo, Ate Ray. Ay, kung wata. Ho, Sarah. Thank you, buti mo, words. Silingan, mag-play ako sa'yo next kay Aria, ha? Ang ganda talaga ng sakura ba? Oh my God. Ang galing. Oh, ang galing. Galing. Bakit ako ganun ng ganun? Refresh na pinipindot ko. Thank you, Ate Rhea. Mga hugasan. Yamyagit da. Dumagay. Hindi ko da. Yang ni. Nadi. Halaw na ako kasabot. Salamat. Wala isa pa yan sila. Salamat po sa pag-ani, sa pagpaharang-harang. Yun lang tayari. Wala akong kasabot. I need a translator. Hala, ang ganda talaga. Mga hugasan daw naningit na. Nadungog na ko diri ah. Oh. Wala ko hugasan kay off na ako. Ay, human ako pang hugas. Gamay naman.
Konti lang yung hugasin ko pagdating ko. Tapos na, bago ako maligo, ginawa ko na. Tapos, ano na, LS na. Mag-LS ka later? Or si Raven? Mag-LS kayo? Ate Ninja. Ate Rhea, salamat sa paharang. Ay, wata. Harang na sana. Hala, 5 lang ka ano nila. Sino kaya yan? Salamat. Okay. Si Gracia, prito pagdating. Highs, pero nagpasalamat naman. Grabe, no? Dito, hindi naman ako nagluluto pagdating ko. Hanggang hugas lang ako sa kanila. Tapos, yun. Hugas pag ligpit-ligpit ng kalat-kalat. Na sa kusina lang ako. Pag yun sa sala, bahala kayo dyan bukas na. Pas muna, pamis kay Lolo Bornok. Sana mapansin ka na ni Lolo Bornok. Hala, oy, di man guro ko pa sudon. Ano, 4 minutes mo. Oh, thank you, Team po, Borge. Saka 4 minutes mo. Sino ni? Dito pa ko silingan. Salamat silingan. Tagal pa matapos kay Tereya. Ikaw ang next, ha? Salamat silingan. Kumusta ang atong panagat? Rhea, Ate Rhea, salamat sa Salamat sa paninja. Maayo di, sa'yo ka nag-LS. Yes, Ate Jem, sa'yo man wala man sila diri ng pag-abot ako, wala sila dito pagdating ko. Tapos, magtagalog na lang kuno kay baka merong hindi Bisaya dyan sa Ate Rhea. Pagdating ko, wala sila, yung hugasin lang yun nandun. So, naghugas ako, tapos naligo, tapos nag-LS. Haba ng checkpoint ko eh. Salamat, ay kung uwat ah. Ang ganda ng cherry blossoms. Humanawag kaon, pero na ako sa coral. Sa ara ka sa coral. Refresh. Tereya H, thank you ha. Wala pa na, hindi pa natapos. Gado ka ako, Sarah. Wala, uy, naulaw tagamay. Salamat sa paharang niyo. Ang galing, Adereya, naririnig mo ako? Ang galing ng pa-shots mo ha. Ikaw na talaga. Thank you. Ay, kung uwata na. Japon ko milansa. Thank you, milams. Harang ulit sila. Hala, may pasisilingan pala Paliparang. Salamat silingan. Harang din. Rhea ito. Ate Rhea, harang din ako.
Ano yun, host? Sabi ko, buti ka, ang dami mong paharang. Salamat. Thank you sa paharang. Here na din. Thank you, Ate Jam, sa pa-refresh. Ate Rhea, salamat sa paninja. Timbo Borge, thank you ha, sa paninja. Raven Channel XP, thank you. Leonam's Diary, salamat. Pero upat ra, Casey McDonald Vlog, thank you. Ang dami kong sinabi. Kausap. Hello to all from Rhea HD. Was ako kaon, di ko kadungog. Ay, sabat yun. I-message na lang. Takan ha. Naara ko, kumusta ang laagan na bilar? Okay ra. Laagan yapon. Laruin natin ang harang. Salamat at Rhea H. Harang ha. Ay, kuguwat ah. Wala pa ta. Salamat. Ay, kuguwat ah. Joker, kumusta? Dili ko narinig host. Umikot net ko. Okay lang sila yan. Mag-play ako sa'yo. Malapit na siyang matapos. Thank you sa pa-refresh. Thank you sa baharang-harang. Ikapoy ko ba? Sunog akong nawong. Dandan. Hi, Danda Gemma Honsnes. Kumakain si Gemma Honsnes. Nakikilafang. Joker. Pila mo revenue sa isa kadlaw. Sa first day ni mo. Gismusa lang ko. Joker. Ila pa mamati ay. Di ra mo tumag ay. Ay kung uwata, gaduka naman ko host. Oy ha, ay gigid ni Sarah gani na bata kas kay. Thank you ay kung uwata. Okay, ay kung katulgo na ka, pwede ra mampul eh. Wala may kurat. Wala may pugsa na eh. Thank you. Ang babait ninyo. Video lang ko sabi yung sa ako kadun. Okay ra ay kukuha. Salamat. Thanks for watching. Like and share. Same lagi hapon sa liha. Leonam's Diary. Leonam's Diary. Musta na? Ay, kuwat na. Femtabel. Hello. Hi, Ate D. Hello, guys. Si Femtabel. If you're not, kung bago pa lang siya sa YT, i-friends nyo na. Fem, mag-play ako sa ilang ninja ko ha. Nandito din siya sa Hong Kong. Gusto niya mag-YouTube. So, paano na lang, padikit na lang. Team Bombosh, if friends mo si Femtabel. Ate Ray, tapos na. So, wala ko harang. So, punta ako kay Chucky and Friends.
Play ko yung, ay, mubuo man ani, uy. Silingan, ang ikli naman itong latest upload mo. Dalawa na i-play ko ha. My dog tried to taste lemon. Ito, pinamiss si Lolo Born of Lemahans Nest. Kamusta to? Oh, hirap mangista ha. Nakahalata siguro si Lolo. Ate Rhea, nasaan yung ano mo? Si Rhea Age. Yay, thank you sa pag-promote. This case, I'm beginner, so anyone who wants to help me out, hug them back. Promise, I'm fast. Pwede, Fem, kung pwedeng manguna ka din dyan, pwede din. Mga monetized channel niya si, Raven Channel XP, Gemma Hounds na, si Chappy and Friends. Sino pa? Sila lang ata. Alam ko, nakalimut ko. Ay, si Rhea Age pala. Sorry, Ray. Ray H. Harang. Yay! Nandiyan na si Ray H. Narakuha. Kay Gemma, thank you. Dili lagi ka mamansin. Ay, wala lang ko baka. Mati. Gipansin tayo ta ka. Ikaw na kayo wala namansin. Basic ka. Silingan, play ko ulit yung isa pa. Kasi wala akong harang dun sa may aso. Pero ito meron. Salamat. Joker. Nag-iba ka na. Charot. Nag-change na ka. Saan kayo pumunta kayo na, Fem? Tinutupad ko yung advice mo, ate. Pag may time ako, sana one day makamit ko. Yes. Doon naman tayo papunta. Ay, doon naman. Basta may ginagawa ka, makukuha mo yan, makakamit mo yan. Set up ko o OBS try na ako magamit sa LS. Mag-LS ka o niya? Ako ron? Joker? Mag-LS ka o niya? Tubag na yun ba para walay bunog? Ang goy na iba agad, luya po na iba agad, luya. Dili, uy, tayo na ako. Okay. Di ako lumabas natin may fracture. Nangyari sa'yo? Ba't ka nagka-fracture? What's wrong? Ingat. Sana maging okay na soon. What happened? Bakit ang dami? Hala. Pero okay ka na? Pina-check up mo? Dinala mo sa Pumunta ka ng clinic or hospital? Fem, tabil puntahan kita. Dikitan mo na lang si Rhea H. Yes, Fem, si Rhea H ang puntahan mo ha. Dikitan ka ng mga ninja niya. Taga-Japan yan. Supportive yan. Monetize din yan si Rhea H. Dili ka loading. Nag-connecting ko.
Rhea H. Mustana from Drama Hornsness. So, bakit lang? Ala, dapat pala, nag-try ako ng StreamYard. Gusto ko i-try ang StreamYard. Joker, turuan mo kaya ako StreamYard sa phone. Oh, shucks. Hala siya. Buang na sa pajama. Mute na ko diya. Okay lang tiyan. Ay, wait lang. Hello, Sid. Bakit ngayon wala ako notif? Talaga ba? Hello, Gemma. What's this? Reyna R, di sa kagikan. Late ako, paluin na. Hello, Reyna R from Shopping with i-disturb mo lang phone mo, pinat. Okay na yun. Sa Chrome ako pupunta or sa Google. Shopping and Francilingan from Reyna R. Sis, nag-message kaya ako ni mo. Nasa harang ako ha. Nood ako BTS. Bahala ka dyan. Yung kinakausap biglang nag-refresh. Magaling na bata yan. We love Casey McDonald. Thank you. Ate Gemma, galatagaw ra ko ate. Galatagaw. Timbo Borge, thank you. Dyan sa mga napaninja, Rhea. The Gemma Honses, Leonam's Diary, Raven Channel, Reyna R. Thank you, Casey McDonald, Choppy and Friends. Salamat. Nag-message tayo ka. Nag-message ko edit sis. Wala ko yung notification. Okay ra sis. Wala yung problema. Casey McDonald, Heart from Ninja from Rhea H. Bakit ba? Sakit akong likod eh. Sana all daghang tayo mag-edit. Sa Google kapunta silingan. Hindi sa Chrome. Paano i-desktop yung Google? Pwede pala mag-desktop sa Google. Sige silingan, salamat. Mas okay ba siya? Reyna R, dili nakatapulan mag-edit. Hala, sana all tayo mag-edit. Silingan ads. Ay, harang pala. Fem, tabi playing na ninja ko sa video mo from Rhea H. Fem, nandyan ka pa? Sa Chrome desktop mga pinat. Sige. Salamat. Raven, salamat sa super chat. Char, sana lang sa super chat. Charot. Hala, ano to? Hala, ang haba silingan. Ang harang mo? 5 minuto. Raven Channel XD, mag-practice ko. Oy, nasuya ko sa imong pa-BG music ha. Okay. Kenny Master, rajud ka mag-edit. Ay, Joker. Naka-install ko ganyan mga music, pero wala pa na ako na batian. Basta nangita ako mga premium na music, install ako kaya naka-wifi man ko. Casey McDonald, sana all maraming viewers. Congratulations! Palangging, sukli to palangging.
Ate Gemma Hansis, wala pa ate. Nag-edit pa. Sukli. Sukli pa more. Nanukli siya karong adlaw ate Jem. Nanukli po siya na ako. Ate Jem, ano lang nga. Muna nga. Paulit-ulit eh. Palagi, ibalik na ako din. Ihulog sa video 5. Hi ate. Hi ate, kaon kag manggal na adagan ni rin. Lami ka sa bagong taga Francen. Nagpalaway ra siya. Reyna Arha, oo. Kini mas, paano siya basahin? Kini master or kain master? Ang haba ng harang ni silingan. Aray ko po, sige. Kain? Kay? Kain master? Bakit? Ano sa? Sambangon kila ko ron. Pariha kung saan ka komportable. Oh. Kain master. Kini master. Master. Kain master. Ay, sure ba? Na sa kilid ay. Mukbang master. Mukbang master. Bigan nyo kay kag, Bigan nyo kay kakabuang ng Reyna Arno. Dugay kay nahuman sa, sa harang ni silingan. Video 5. Uwal mukbang pas mo master. Aray, pas mo to Wala may usong pas mo na ako eh. Hindi ko wala kayo na ako ba eh. Pagka ika nga sa world, hapit na ako mamala. Haba na harang, done sa'yo femtable from Rhea Age. Kung wala na siya dyan, Ate Rhea, ay, nasa harang ko na Ate Rhea, pero dagan ng gadget sa Ate Rhea. Ate Rhea, naririnig mo ako, alam ko. I-message ko na lang si Fem na tapos ka na. Oh, sakit sa ang kilid eh. Na ako sa gawas. Dara ko sa gawas. Ano yun di? Sabi ko, i-message ko na lang siya kung wala na siya dyan. I-message ko na lang siya. May sakit, wait yun. Masakit, wait yun. Unsa? Yama ni mo joker. Di ako sa Kuralsan. Nagkat-kat ako na. Wala yung try. Chill lang.
Ano, salamat sa mga team refresh. Na-upload ko sa mga team pa namin. Oy, Francine, pag-refresh, bago ko na ako. Asa si Jay? Asa si Jidam? Silingan, tapos na. Naanan ko sulod, nangukab. Ngano mo anak man ko magbasa, maraming buang. Salamat dong. Nag-ara ko silingan, nag-edit ako. Salamat silingan na human ako sa imong, ano ha, sa imong video nga, taas-taas. Taas-taas. Kasi next ako ang tuon. Tapos naman ako kay ano. Ay, puntahan ako si Fem para matagal ako ninja. Grabe akong bugas, oh. Nag-inasala. May silang sa dula, unas na kanaka ng, unsa na ka na stage. Nag-play manggugog mga namisita dere. Di bang bugunin mo chikaho. Ano na siya, giingnan. Igat yung kinisa ta dyan mo. Igat kayo. Nag-unsa na mo diha. Naasa lang kapasikat sa iyang pic nga nakaraan sa imong bisan nimo iyang gi-upload. Okay. Wala ko na nungkab na ko si alam mo na. Bahala ka dyan si alam pong ka. May joker. Ingon sila. Nangtala ko yung wala ko yung gitubag. Ingon sila tapos lahi akong tablet. Basa-basa pa man dahil siya. Asa si anything? Duty siya ti dyan. Mura po close binok balo ko. Duty siya. Nakakita ko siya message ni Reyna Arganina. Anything. Ano yun? Nangutan ako, pilain mo revenue sa first day ni mo. Okay lang, dili ka mo share. Wala lang. Nalingaw lang ko. Nalingaw. Wala akong uban, oh. Sa dihang. Wala akong gitambang.
Ate, ay, jamahan sa spontan kita. Diri man sigari ganina, giuhaw. Nag-chat man siya na ako. Nakainom. 10,500. Grabe sa 10,500. 10,500? Ano ba sa dollar? Joker. Nakuha na din yung mong pin? Pin? Pang pin. Sana oil. Sana oil. 10,500. Timbo Borge, salamat sa paninja. Ate Rhea H, thank you, te. Charot lang. Sa revenue, no? Asa man na makitaan? Upila na. Sabi, wala lagi ni mo basa. Ibasa na ako. Okay na. Reconnecting ba yun? Okay naman ka your life. Stop right now. Nadungog ni mo, Joker, akong ingon. Asa man na, ana, day-dayo na. Ako daw, big, anapon. Na, ana, uy, gahapon man ka. Nanaron. Stop right now. May message. Makitaan sa YT Studio. Wala, nagduning o pinaabti ko sa YT Studio, sa analytics, sa ano ba no? Unya. Sa analytics lagi. Diba, comments, video, tapos, ito siya yung mga naisa, tapos analytics, tapos comments. Sa analytics, i-click mo, tapos dito sa taas, sa tapat sa audience, na i-revenue. Siya, i-click mo. Congratulations, Gemma Honsness from Rhea H. Nice, Rhea H, Revental XP, Choppy and Friends, si Reyna R, si Gemma Honsness, si alay ko po. Isa pa na diha. Malitay sila. Palangging in lingawas, hindi para di mag-end. Kaon ko diwas. Hala, ganina na siyang kinaon. Ninja ako ni Rhea H. Ganyan yung emoji niya. Ba't wala akong harang? Pobre ya, oy. Magto sa ako ni Leonam's Diary. Leonam's Diary. Ito yung latest upload. Ay, mga MS. TikTok.
Dalgona na lang. Playing Milo Pinat, lingawon ta ka, tanaw na ko mo sayaw. Visit ka. Ti James, ana ko may tabangan nagkaon. Yanams, playing. Sige, Joker, go. Amaw. Uy, Joker, i-edit po akong video, be. Kapuya, may mag-edit. Nasula ka, mag-edit. Uy. Pero kailangan ko mag-edit. Sa estimated revenue, mauna na siya. Mauna siya. Mauna siya. Pila? 1 milyon. Send mo. Salamat sa padula. You're welcome. Send mo. Send mo. Unsa send mo? $9. Wow! Congrats! Wow, Joker. Good job. $1 na lang. Magkapina ka. Imong video, loading siya. Ha? Imong video, loading siya. Ha? Ano sa daw? Send. Katun sabi, ako sabot. Ano? Ay. Maulang inyong basin. Ay, makita man Joker dito kung pila ang sagikan sa super chat, ang sa ads o sa premium. Makita. Nasa, basta dagan man itong ana sa transaction, muna mga super chat. Then sa ads, tapos sa premium. Ano di makugatan o naman mo dire. Dito. Ang ako yung ads na sa basta. Ay, sis, Reyna R. Send, mugay, nakagets na ako ingon ni Reyna R. Send mo, so pag-send, uy, day messenger. Sis, naka 100 nakakapin? Nakasahod na ka? Niambak ang tulong. $50. Sure? Pag sure, ay, kadugay na nimo. Refresh document. Layo pa sa tinuod. Dili na ko mute. Tijam, musahod na ka? Sis, Arena R. Pila na kakamats gani na mo ni? Ay, hindi siya mute, pero harang siya. Aray. Ito, igang eh. Gusto ko mamugong, pero basa-basa pa ang buhok. Kano saan makakuha ang pinaanak ka? Wala pa. Ako ang address naman sa Pinas. So, 3 months daw diyan, no? Ambo. 3 months daw maabot diya. Wala pa ko'y pin. Murang 3 months sige, bawas man to. Ano magbawas? Magbawas ba imong revenues? Wala pa ako kasulay nga nagbawas siya. Pero nakasulay ko na 1 cent radyo sa isa kaadlaw. Laluoy kay ko. Nagkatawa kay ko kay ano siya 47.6 na ito siya ay hindi 47.51
Tapos pagkaugma, laging 47.52. Luyas kagi. Ate Jem, musawad na ka? Hala, igang pa ko man. Unom na lang dyan dugo na ako. Na ay times mawalan ko kalibog ko sa umano. Hala, ano? Pero tagaan ko check. Ingon sila sis, pag dili daw active mo ang oras or basta di active, magbawa siya. Ambot ba sila na? Musta na, nakaraban no? Ate Ray, mga 40 something. Ay, di pala. 50 na pala. 50 na ako. Nasa 50 na din ako. Ikaw, Ate Rhea, ano ka na? Magkano ang Ate Rhea dyan sa Japan? Magkano ang threshold? Yun, Hams. Tapos na. Si Ate Rhea, maraki ata sa kanya. Transaction good. Kay dili daw, one day na pa daw kuhaan pa nga pinila. Kuhaan pa nila. Cheshire. Hindi ako ito bag. Mumantay. Unsay. Wala alam yung Philippines kasi Lord Hans. Pero kahit naman Philippines din yun yung top ko. Philippines din. Philippines, tapos Hong Kong, tapos Finland. Wala pa na ako makitaan. Okay. Pero at least nanakay 9. Mag-watch ta usab na dyan mga Horns Nest. Ay, wala pala yung ka-watch na rin na R. Saan kung tanawang dere sis? Ay, tanaw tag bread ni mo. Sa imo pila atong nagsugad pa. First day na ako, di ba daghan-daghan man tong na ako, nagpalipad. Naka 12 at 12 point something 9, parang ganun. Basta 12 something. Sumali ako sa GC kadyut ng harang. Doon, tumaas agad ng for the konti lang kasi kadyut. Harang team. Kadyut. Nakailan ka na ngayon, Ate Ray? Ate Ray, kasi kailangan mo i-on yung mo. Mas malaki talaga ang tulong ng palipad. Hindi naman sa humihingi ka, no? Pero, tulong ba? Basta, hindi mo naman yan binibeg. Hindi mo naman yan, sorry, Tagalog sa'yo binibeg. Wala man yung lagi na, hirap pag Tagalog, besh. Basta, hindi mo naman pinipilit na, uy, bigyan niyo ako ng ganito, di ba? Nasa sa kanila naman yan kung magpalipad sila o hindi. So, i-on mo na. Kahapon nga, pumunta ako, kahit magpalipad ako ng piso. Nagpunta kaya ako sa premiere mo para magpalipad sana ng piso. Piso lang ha, kaya wala mong kwarta. Sakit na sa likod eh. Ako, pag muli, mga mag-aawa. Uy, actually, meron ako napuntahan na ng ALS na ganun siya, nagmamakaawa siya na
Ay, mag-ano naman kayo, ay, hindi naman magkahawa, pero nagpapalipad hangin siya ba na, uy, bigyan niyo naman ako ng ano, mag-ano naman kayo, ganyan, ganyan, ganyan. Nakakawalang gana din magbigay ng gano'n. You're welcome lahat sa may mga pakpak. Palipad. Palipad hangin lang ang afford eh. Hindi, pero pag may ano ka naman, bibigyan ka naman kahit hindi ka humingi. Ikaw bahala. Wala. Dati, further lang, hindi mataas na ako sa araw lang. Araw lang, 3 days sumala ko. Yun na nga. Parang naging 8 plus na dalaga. 10% lang kasi kakajutan. Pero wala, hindi ko talaga mag-gets yung ganun. I-message kita pag ano, pag may time ha, video call kita kung hindi ko siya makuha yung sa instruction mo kasi hindi naman ako sa Chrome nanonood, doon naman sa app. I don't know how. Early send, wala pa matapos. Early send, wala pa matapos. Unsa? Ano early send, wala pa matapos? Sa mo, wala itong sa sud. Joker, wala ko kagets. Loading ko. Ano siya? Bahala ka dyan, Joker. Wrong send ka dyan. PM ulit kita bukas. Ituro ko sa Ray. Pero, pwede sa application. Yung diretso lang dito lang. Yung hindi ka na sa, yung sa YouTube app, hindi siya sa Chrome. Joker, sa Messenger pa dong yun, no? Tapos dito mo sinend. Or, may iba kang ano dyan. Nagsasabihan. Early send. Early. Hindi pa tapos. Ano daw? Bola ka dyan, eh. Char. Ikaw na yung messenger, charot. Ikaw na yung ka-chat. Talaga ba? Huh? Ni-unblock na takahoy.
Sis, tapos na. Reyna R. Pero gusto ko mo tanato yung ano. Ano to isa? At least I look cool. Oh, diba? Naiharang. Ay. Thanks, sis. You're welcome. Okay na ng ganito. Di ako mapapaya yung paulit din sa'yo. Magagalit ka pa sa akin. Okay lang din ako. Tereya. Ano, 5 na lang kayo dyan. At least I look cool. Kagabi nga ulit-ulit na naman tayo sa sa ganap. Na-remember ko tuloy. Oops. Familiar to Ay, po. Pero nakakamiss ka chat. Ay, landers ko. Landers ka naman talaga. Landers. Ay, Joker. Retracted. Weak. Talawan. Charot. Joker, kung kailan pa mathematics yung topic natin, doon pa gulo-gulo. Lang dahil sa mathematics na yun. Ate Gemma, malagaon? Team Rhea H. Ate Ray, ba't hindi ka patulog? Alas 12 na dyan. Ano, chika? I miss kita, Tere. Ano na-feel mo nabasa mo yung heartbeat? Nabasa mo yung my heartbeat. Oops, ano yan? Ano? Ano my heartbeat? Oops, hindi ako updated sa mga ganyan TikTok. Wala, normal. Wala naman ako Wala akong harang. Pag galing ako sa may harang, wala din akong harang. Hala, ganda dyan. Hala, uy, kanus ani mo ibrin, yeah. Hala, puyat kasi ka na siguro ng ipang. Kala niya, ang landi-landi nito. Kahit puyat na, pa rin sa asawa ko. Sabi mo kasi, oops. Wala lang, oops. Landers ka Dili ko makidungan natin dyan maong premiere. Makidungan. Kaya hiking, mapunto. Maulap akong view. Oy, naminala ko ha. Magawas ko ha. Malibang ko, bala ka dyan. Raven Channel, exit puntahan kita. From Rhea H. Ate Rhea, monetize din yan si Raven Channel. Sa gawas di ka, malibang Raven. Tabunan ng view ta. Nara ko. Thanks Ate Rhea. Ate Rhea. Good job. Ay, sakit ako. Kili. Ah,
Unsay, unsan ini? Unsa daw? Wala, kadyot ko din harang niya. Sige, Ate Ray, salamat sa pakadyot mo dyan. Wala pa baya ko kabalo ato imong mat. Oy, pistol, ayaw. Saba sa mga, sa naa. Ayaw, saba. Napa ko, boss. Sige, yaw. Lampali ka sa boss. Pasunta ko dong. Na-bother kay ko sa ko ang bugas-bugas. Diyan siya wala. Klaro kayong chismis ang mo. Team Rhea H, thank you po. Pasali po si Kajud harang. Tama lang lang. Kasi, alam mo din yung Kajud, Raven? Ang Joker? Hindi problema. PM mo lang ako sa FB. PM mo daw siya, Joker. Pinatuo naman. O talaga ba? Baka ibang meaning mo, gagi. Yung tawa mo, alam ko yan. Bahala ka dyan. Reyna Ren, no need na tabunan mo. Luda, pagkagawa dyan, bata ba? Hanggawan ka daw. Ibang kadyot yung iniisip mo. Kaluka ka. O alam ko, ay, ahak maling bata. Hindi apas na nakamamali mo bulalan ka. Oo, alam ko, same. Ha? Ay, mayroon daw i-PM na mo pa sa bagay. I-comment, wala si mama, busy buhat mo. Joker, i-comment daw sa one of the, katong pwede ko mo makontak ay sa mga comments, imong pasabot sa Katereya na kadyot. Basta, kabuya man yung tahanin patay connection ay. Unsa?
Wala pa si mama. Love you, Ate Jan. Love you. Palihat nag-post kanina. Ay, dili na paliha kay ako. Niawat na ko ni mo. Nag-post ka sa community. Wala, pwede din. Atol po namin dito sa bundok. Nag-post po ko. Ako tira. Alam kong kadyot na kay Ate Rhea at alam ko rin ibang meaning ng kadyot kaya same. Okay. Wala ka dyan. Okay. So, paano? Hindi ko alam eh. Tudluin ko. Ay, sa kay Ate Rhea ha. Bal. Bahala ko eh. Reyna R. Rin. Wala pa mama. Nahurot na lang. Ew. Buang. Gaman lagi ini akong viewer. Ang halay. Langit akong pangag. Ang halay niya. Visit. Lagi. Magpapaturo pa nga ako kay Ate Rhea. Bahala kayo dyan. Bahala ka eh. Nagdagot na ko ha. Kinsan eh. Bakit ako yung humat? Thank you for loving me. Hindi kasi daming tanong nandyan ako ni Rhea. Tara, pinatry natin sumali. Nagpapaturo din ako ni Ate Rhea. Habaharang mo, Raven. See? Kinadyot na yung karo. Ganda ni That's Francis, Wala, change topic siya. Ay, kailan ko niya. Pisa niya siya. Uy. Muna naman. Ninja ko na rin yan. Kadyutin ko rin harang madam after ng LSD. Wala ako nang pa ninja eh. Ay ko po. Bakit hindi mo ginadyut? Uy, Timbo Borge, nag-friend request ka? Ano, Timbo Borge, ikaw tong nag-friend request? Yung may baby? Ang dami kong friend request. Hindi kayo na. 82.
Putol man yung kanya. Ay, naku. Share ko lang eh. Ginamit na niya yung SQL. Sorry naman. Uy, late ako. Kaya ko pa nga na-remember. Wala. Mag-check kaya ako sa sa Instagram. Salamat po sis sa pag-follow. Late kay ko ang follow back. 1 agaw mo. Ay ko po. Busy talaga sa Raven. Mag-IG din ako. Walang picture. Puro lang nasa. Joke, ipakita mo yung kinain mo ha. Mag-like kami. Hugawan. Ganun nagka-amigo man tang hugawan man kay ka. Hala, wala lagi nag-notify dari si Dihoyo. Ganyan tawag nila. Ganyan itawag ko kasi matalino na si Lolo Whitey. Pati pagkadyod natutunan pa mahirap. Tingnan mo, pinahirapan ba tayo mga isda? Yung tawag-tawag si Reyna Arna kay IG. Ate Jem, dagan kayo siyang followers. As in millions. O, Ate Jem, ako si Reyna. Maulaw ta sa followers ni Reyna R. Sige, ako pangitaon. Shirley, hello po. Hello Shirley, thank you sa pagpunta. YouTuber ka din? Shoutout sa... Siyempre, nandito siya, so YouTuber siya. Hanapin kita ha. Shirley. Ay, friends na pala tayo, Shirley. Kumusta po? Okay naman po. Friends na pala tayo. Paano ko pakita? Dikit na pala tayo. Pero mag-play. Ay, mutago sa ko eh. Nawa ko. Maulog ka. Hindi ako nire-age. Anak man na good in. O, hindi yan Bisaya. Joke, hindi yan Bisaya sa Rhea H. Opo, friends na po, matagal na. Yes po, i-play kita ngayon na. Ay, Tagalog pala siya, na Bisaya. At Rhea, Binisaya ka na. Playing yung yung homemade chicken thigh tenders. Fried chicken yummy. Hello, Reyna R. Shirley, si Reyna R, si Rhea H, si Gemma Hong, si Raven Channel XB, mga monetized channel sila. You're welcome po. Ilan na yung subscriber mo? My loves, Casey McDonald, salamat. Hi po, Shirley. Translate mo pinat, please. Amigo ba ako ni mga hugawan nito kung pag inuuda dyan mo. Ate Rhea, sabi ni Raven, ganyan talaga yan pag malapit ng mamatay. Anong nangamong? Basta. Confident pa akong nag-translate. Nangamong na. And, nandadamay ba nangamong? Casey Hart from Rhea H. Casey, kumusta? From Gemma Hansness. Shirley, smiling. Shirley, taga saan ka nga? Nakalimutan ko, sorry. Ay, graduate na pala to si Shirley kasi may community na siya. Moni, hindi pa siya Moni kasi wala akong harang na nakita. Pero baka Moni na siya. Wala lang harang.
Shirley, Monica na ba? Shirley, hello from Raven Channel. Nang dadamay galing mag-English sa Tagalog ayaw. Aray ko po. Hello, Raven Channel XB. BG mo na, nagising anak ko. Sige, ate, di pa po. Okay. Sure. Sa dyan, malaghimog laing ngalan. Shirley daw. Ay, punta. I-check kaya ka. Hala siya. Oo siya. Hello sa mga nandito. Shirley, taga-asa nga. Bisaya ka din po? Hindi? Tapos na. Ay, puntahan kita sa real account ko. Shirley, punta ako sa bahay mo. Padalhan kita barangay par. Pandadampot kita, tapos mag-iwan ako ng red na sobres. Nature. You're welcome. Somon ka dyan. Bakit? You're live. Puno na siya. Igang si Shirley. Shirley, nabago na po name yun. 3 minuto lang. Lumipas, ang bago na po dahil. NSO si Ate Gemma. Shirley, play ko din tong mamon recipe mo. Mamon recipe. Tulong sa WH. Dyan. 1 AM na kasi dito, nasa Australia po ako at naka-phone ako na okay po. 1 AM? 2 hours lang pala. Alam ko malambot ang mamon. Ngaway ka? Di pwedeng, Bisaya? Mamun. Let's see. Nagpalingot na po. Nagpalingot. Deserted. You're welcome po. Ni si Joker, as if naman siya gabiin, wala po siya, dili siya, putok. Gahi. Iga nga eh. Mamon. Ang pangit man. Lul, wala ni mo mapansin. Lul, wala ni mo mapansin. Ang sa mamon. Mamon. Grabe sa mamon. Ang arte naman ng mamon.
Ano ba? Mamon. Mamon. Lang naunsa ka. I-block ta karon. Hala, di na ako magkuha ang ano. Ay, Gary. Sumbagon ka na ako. Mamon o kaya mamon. Nabuang na siya, oh. Peace. Ay, ambot sa doa. Black Lion pala. May katag. Wala na ako makita. Like message. Oy, basing ng joke ito. Nag-PM siya. Tukar ang katok. Bahala ka dala. You're killing my vibe, eh. So, I'll kill you first. Di Gemma, labanin ko, di Gemma. Salamat, gi-block ko nimo. Ngano gud magkalat ka? Ano, Shirley, tapos na. May nag-uyab ni mo. Hello, uyab. Wala na siya. Uy, nawala nun akong visit. Nagdangot ako. Kapila na kagastan. My loves. Shirley, salamat sa pagtambay. Kagyut sa Hala, ano na. Ano mag-retract? Sumbagan ka na ako ron. Ano sa gi-retract ni mo dong? O yan sa gi-retract na Raven. Bahala ko dyan ako.
Unsa gidetak nimo dong? Aw, tinoding, ingon man siya, oh. Nag-PM na daw siya niyo. Mabasa pa din niya ang chat, bisan og gi-block siya, ay nagkaano siya. Makita pa niya ni. Kaklaro, ana. Kasula. Makita po ko niya. Ay, let's see. Ano siya niya? Ay, anmuruto ang dugo. Bahala ko dila. Nakita ko niya. Aman, nakita ko ni mo lang. Ay, kapagi. Uy, gari, ayun na lagi paggara-gara. Nang man ka. Ay, Diyos niya. Game. Fighting. Ikaw ra may naghimog problema sa imong kaugalingon ay. Ka okay ra kay nako. Wala sa walang bara nga di makamata-patay dagway. Oy gari, naunsa man ka? Kuya, naana ko'y asawa ug anak 5. Wala diha. Nasula kayo. Ay, Ginoo ko Lord, tabangan. Jimahon sa atin siya, grabe sa dili ka matuoy na akay kalagot lako. Ano kaya sinasabi? Silent. Ate Rhea. Ate Rhea.
Presidole. Love you, Bench. Okay na siguro yan. Paliwanag ko. Ug maara mo mata dong. Joke ra, oy. Eh, joker. Dati pa naman sinabi ko yan. Di ba sabi mo nga, ang taong ayaw umintindi, ayaw talaga. Kahit anong paliwanag. Huyaw mo pag binuang anang barang, oy. Ikaw rin may nagbinuang diya. Kung maghimo kag desisyon, panindig eh. Ayaw pag binuang. Alis na ko, matulog na. Salamat. Hala! Ay, matulog na. Tagalog pala yan. Ang Tagalog siya, Bisaya. Salamat. Salamat sa pagpunta. Sana makabalik ka. No worries po. Ay, bigyan kita ng jacket kasi friends na tayo. Hala, si Ate Gemma, sigig palaway. Sige siyang pangaway. Landers, magugkadong muna niya. Palangging, og di na ka mo mata, wala na yung super chat sa LS na ko og mga video. Nanukali siya tayo. Kung di tayo kaya intindihin, karate. As if naman makakarate ka. Istoryahe ko dong. Hoy, gari, kabalo ko na nakakapadiha. Bahala ka, uy. Samo ka, kaya dili ka samot. Grabe siya sa ipabarang. Bahala mo nila, uy. Samo ka kayo. Ang dili ka sabot, magbagot-bot. Je m'en say Sir Moripi. Wala dong. Kung kariyan ka pa maramdaman, paramdam ka, kahit amoy kandilaan, charot. Kung nariyan ko, sa pagparamdam, naan pa siya diha kay nag-message pa man siya, nag-react man siya sa imong mga message diha. Then, yun, na ka. Shirley, good night.
from Raven Channel. Ate Rhea H. Ate Ray, ba't di ka pa natulog? Mag-alauna na dyan, Ate Ray. Raven, wala ko ka, G. Acting like this? Klaro, ano? Ano, bakit? Bakit ba ganito? Madalas na tayong di nagpas. Yawa mo si Raven na. Nimal ka dong. Dali ya. Ano, salamat sa paninja, Ate Rhea, sa pakajut-kajut dyan. Diyan mo kasi sa ako po, sa time. Raven, wala ako kanina. It's a tie. Me too. Triple tie. Wala na ako kasabot. Kay time na ako, wala akong play pasabot. Tapos, real pa na ako. To ara. Nayewa na yun. Hala siya. Gagalit nito si I'm good. Ate Ray, salamat sa pakajot. Peace. Natulog na sa Rina R.
pata. Sa motors. Okay na eh. Wala na. Libang utro. Puli-puli ako. Puli-puli. Seria age to. Thank you, Ate Ray. Nilupan. Duha na nilupan. Niambak di ay. Mauta ng dagway. Hala, wala na way ka-istorya. Parang pagin. Ay ko po. Silingan, salamat. Salamat sa pa-refresh. Ang daming ninja na Ate Rhea. Ate Rhea, thank you.
Sorry na. Ambil ko na po sa gawas. Nagyama-yama lagi. Naku, ano kaya sa ano? Thank you eh. Sa ilas pag-focus na, adiri ang pambugas. Muli pambugas dong. Muli panggatas. Ay, okay pa mo? Pwede na ako mag-end. Halagibiyaan natin na rin na ay, muli pa namili. Ay, mag-refresh ka din. Don't make sense. Adios. Adios. Goodbye. Ayo-ayo. Sapa? Bantay ba na ugmang imong bawion na imong pabulag-bulag ha? Bantay ka na. Here na, Ate Jam. Gary, kung nandyan ka pa, then basahan na lang ang message, okay? You make decision. Salamat po. Salamat kayo. Salamat kayo. Daming toxic sa buhay. Di na lang mag-support. Ayaw at lang sumay tayo agoy. Klaro, anak. May iman makasabot, nakasabot. Pag iman himan, wala din nakasabot. Adaray, salamat. Oh, my sid. Ayaw iyak din. Mag-iyak eh. Ayaw, iyak din. Yes, ate rin.
Mag-end na lang kaya ako. Sure ba, sure ba? Ano oras na? Smile! Thanks, Ate Rhea. Ate Rhea, ano ka na dyan? Alauna na. Wala kang work bukas? Wala kang work bukas? Joker, na ano na, ang imong gisan na greetings ni, ano na siya? Tukma na siya. Tukma na siya. Listen. Hoy, daming siya. Ang say hugot. O, ang say hugot. Ang say hugot. Ano ba siya hugot ya ah? Daming siya. May ba si daming siya? Hindi ba mga hugot sa buhay? Namiss ko kayo eh. Yung puyat mo natin nila Casey. Si Casey, hindi na nga nagsasalita dyan. Nagkikidrama siya eh. Kala ko ba, delete na yan? Ano ba yun? Delete o delay? Sinong delete? Saan na delete? Delete saan? DL is download. Grabe siya. Download. Hindi delete. Yes. Kala ko ba delete na? Ano ba yung DL? Delete o delay? Download. DL is download, di ba? Diyan mga lahat naman ng bagay pwede namang hugutan. Akala mo dinilit ko? Hindi ko dinilit, dinownload ko. Naki-wifi ako kanina kasi nga, di ba, hindi siya nade-download sa data. Ayaw niyang, hindi kaya ng data ko i-download. Kaya din, naki-wifi ako. Buwan ako, wala dyan sa do. Banto galingon ka ganina na. Tatoy mong iyon ganina. Pasagdiin na lang, uy. Kala ko na-delete mo. Gagi. Sabi ko nga, Joker, na-DL ko na yung ano mo, yung greetings mo. Hala siya, akala niya pala delete. Yan tayo eh. Judgmental. Dami si kung worth it, pwede mong hugutan. Kaya nga, ibabagay lang. Nakanayupat ka message, Nash. Palihog kong delete. Nagtampo ako ng bahagya doon na fake news pa. Hala siya. Amawa sa bata. Mangutan na lagi o dili makasabot ha. Dili kay magtampo agad. Kaya pala hindi mo kinakausap no. Iyon di kag kumakain ako. Or hindi mo ko ni-replyan doon kay Reyna R. Or basta. Sabi pa niya, hayaan mo na yun. Hayaan mo na yun. Buang. Delete o delay. Download.
Hindi ako makarel. Makinig na lang ako. Naghilagod ko wala libang. Buang ka. Ate Leia. Salamat. Mag-ano lang ako, 3 hours ko na lang to ha, para ano na. Nag-emote si Ray, pinang walang katutuhan. Mangutan na lang gidong, ay ka mag-emote-emote ha. Uy, ano po i-delete na. Hala akong singot po, grabe siya. Baote, delete ko na yung gina-istorya ganyan, no? Kaya pala hindi mo ako nakausap kanina, no? Tampo-tampo, like ka, tampururut, tampururut. Tampururut. Sorry naman, ang saya ko naman kung gano'n. Buang. DM pala ang delete. Tapos delay. Anong delay? Abnormal ka dong. Bisag saba kayo mo ang background. Na-download na ako. Ano na siya? Naka-ano na siya ngayon? Alam mo ba? Bagay na siya. Pero yung last part na sabi mo, yung pisngi ko gumaganon. Parang gusto kong ikat. Fake news. Muters na lagi ka. Muters. Hala si Ate J, mag-galaon kayo. Nag-cinta ni. Gaigo. Bad kay ka. Itsura nito pag nakamute, parang namimilit si... Buang mo ka dong. Namimilit pa utangin. Pautangan ko dong. Yung nga bang gusto ko na sabton ka, pero hindi man ka masabtan. So, undangon na lang. Natulog na ko silingan. Good night. Good night, silingan. Salamat. Natawa ako sa super chat ko kay Ate Shemba. Hinuli ko na nga. Napansin pa rin. Hindi ko nga napansin. Di ba sabi niya, nag-super chat ka daw. Di nag-message ako. Ano, nag-super chat pala si nanukli pala si Joker. Siya, last part na daw. Na-end naman. Na-end na doon ako. Wala ko kita. Good night, silingan. Salamat. Pila ka milyon imong sukli daw.
Daghan di kag sukli ron. Grabe ang kaon karon. Kumbati uy. Raven, isulti man ko ni di. Ako gihuli kay maulaw ko. Diyan, maulaw ka. Para, kabalo mo dili ka mo, kay dili ka mo lapag uling. Ako, Maria, kapoy na pag. Ako lang ay, pero og LS, wala pag man ko, pero og ganina, imo ang, ay, LS, mabula ito. Premiere. Basta, og Premiere magod, isa ra ka cellphone. Then, nagtanaw, nag-type pa dyan. Dili, ano ba? Basta, lisod ka ayaw. While, UI man ka do. Dili man, wala mo na sa presyo, good UI. Kailangan di magpinpin sa taas. Muang. Wala na sa presyo, naman na siya sa thoughts. Puli-puli ako. Ate Jem. Ay, Ate Rhea, thank you. Ako, maong pas ko mula pag kay mo split screen man good ako phone multi-task. Unsay mong phone? Mo split screen pag ano man guro. Ay, premium. Ay, pero ang premium mo split screen siya. YouTube og salain na salain na site. Pero og YouTube to YouTube, dili siya mag-split screen, uy. Balhin jud siya, dili siya nag-play. Nara ko, basa-basa na ko. Salamat Ate Gemma. Mag-end ako in 10 minutes. Kaya naluoy na kayo ko ninyong duha. Ay, sa Tereya po di ay. Okay lang lagi kung imong pagtuo ang pagtuo man sa uban. Ako concern. Noon po. Nga mabuot man sila, wag guys nihata. May ganun na inihatag nga, bisa na wala napin. Sila, manaway sila, kung mas sila ihatag. Sorry, bakit? Ay, go po. Ate Rhea, thank you sa pagpuyat. Ano lang Ate Rhea? 7 minutes.
You were the Rens. Harang ulit silingan. Hala, siling, Rens. Si ano yan? Si Jappy and Friends? Lahi man gud na imong pasampilat mo, tab man lang imo ako, jud as in mo split mabahin ang screen bar sa taas, YT sa ubos, FB, pwede pud lahi ng channel sa YW, sa YT, add another tab lang. Ang galing naman. Paano? May app kang ginamit? Paano? Pwede naman siguro ito sa akin, pero hindi ko marunong eh. Rens, salamat. Harang pa siya eh. Ay, Rens, silingan okay lang. Mag-e-end na din ako in mga 6 minutes. No need na. Salamat. Okay lang. Ano yun? Rens. Tama ba spelling ko? Joker, yun sa niyo paghimo. Malapot. Malapot na ako mag-end. Hindi, program lang Vivo yun. Sa Samsung, wala atang ganon. Samsung lang yung naka-BG as drive lang ng link. Kaya may ninja ako sa isang. Kasi dalawa phone gamit ko. Galing no? Hindi ko ba Thank you, silingan. Salamat. Ganun ba yan kalapo? Yung Milal, di ba magadong? Pwede maano. Vivo yung naglilink. Mahalak Vivo. Vivo. Mahal siya, ang phone. Sa kubi mo tumbling sa og kaduha. Diba na ako'y harang. Harang. 25 pero sa ngayon nasa 18 na ata. I see. Pila yan dito? 18 divided 6. Mga 3K. Nasa 3K pala siya. Unsay mo warning? Hala ko dira pag sure. Unsay mo warning? Karon lang? Unsay warning naman do? Maganda pang edit ang Vivo, Samsung naman ang pang gaming. Terea, unsay mo warning ba? Warning for? Pila minutes na. Nag-skip ko sarili kong aso. Di ko maalala kung kailan ko na-skip. Uy, pinapanood mo pala sarili mo. Bawal yun, huy.
Bawal yung manood ka tapos may ads. Buwang matawanan. Bakit mo pinapanood sarili mo? Bawal mangguna dong. Ano ba? Ako dili ko lang panood sa akong kaugalingon. Sa ano ha? Sa kaugalingon na account. Ayaw pa binuang dyan dong. Ang pingi ang taon. Pwede naman daw bahala ka dyan basta dili ko. Ang pingi taon naman channel. Kay inaguan kini mo na. Mo lang di ano. Nagkabuang kag ambot anang stage siya. Niya mo lang ano. Ayaw tanawa. Ano magpatanaw-tanaw pa ka. Gamito din mo ang imong mga ninja. Dagan magkaka-ninja. Anong hindi. Bago mo i-upload, i-preview mo. Pwede man sa sa YouTube Studio ka mag-preview. Wala to ads dito. Pero pag na-upload na nimo, talita ay di magod ka nag-premiere. Ako manggod kay sa YouTube Studio ko nag-preview. Parang mag-premiere ko, nakaset na siya. I-watch ko siya muna. Tapos, ganun. Or, after mo mag-export, export. After mo siyang, bago ka mag-upload, i-check mo. Hala ka diha. No ads will appear daw after my warning violation. Ano daw yan? Wala, dili ka niya taga-ads pag sige, ini mo lang himuon. Hindi pwede pa rin sa sariling harang, depende kung sa ninja mo pa nun. Yun nga. Bakit mo pinapanood yung harang mo? Bawal kaya yun? Nandun yun sa guidelines. Ay nako, batang ere, hindi nagbabasa. Bakit mo pinanood? Bakit ka pasaway? Nakita nyo kang problema, no? Sure. No problem. Karon lang niya gisend. Karon lang. Ayaw lagi pasaway ba? Naaman dong. May ads daw ako pero sarili kong picture lalaban. So bago ginagawa sabi niya tagaw daw pulog ads. Naaman duha sa entrance. Ayaw nag-imuawin. Daghan mo kay na si Stanley, na si Daoming, na si Sheme, na si Sinsa pa. May gani na kay warning. Buang magkagul. May warning na ako, di ako manunood. Di na ako manunood. Kaya bantay na. Di lagi ka magtutuo ng mga istorya sa uban nga walay kapakanan. Hala, pwede na ako mag-end. Dagat ko yung mga tapulan, mga ninja na ako. Sobrang mga tapulan sila o ikaw. Mag-end ako ha. Anong mali kapakanan? Ano sa dito yung walang kapararakan pala. Indang tani be. Kapakanan. Visit. Pasagan akong istorya na. Kapararakan. Bungi. Hala, ikaw na 5 minutes. May mag-end ako. Mag-end ako. Ate Jama. Tereya. Sino pala yan?
Rhea, si Gemma, si Raven. Ano, wala silang istorya. Dilaw na yung dollar sign ko sa isa kong video na na-violate ko. Pwede mo siyang request for manual review. Sa gilid sa dilaw, meron yung doon naka-question mark. I-click mo tapos request for manual review. Check ko daw guidelines. Oo nga. Try mo. Dilaw means limited ads. Saan, Raven, Joker, anong video yun? Saan doon? Gahip kag utok dong eh. Ayaw dyan daw, sayangin ang mga bilar-bilar. Ate Rhea, salamat. Sabi nila, magbasa daw ako lang. Delete lang daw si Hunghung. Okay. Fake news na puntaan eh. Ay, paharang pa sa atin siya. Picks are top 5. Oh. Top 5. Murang wala dyan ko ads po dana diha. Naka-comment ko diha wala. Daw na po kay wrong spelling sa imong dong. imong ano po kay wrong spelling sa imong title. Asa ko ani pagbuto? Wala na ko ani. Wala na minaw si Domings eh. Salamat sa paharap ka dyan. Pag nasa loob ka na sabihin mo, mag-i-end na din ako. Tunay yan, oy, hinahaluan ko lang punting kalokohan. Di mo ako makausap ng seryosong masasina. Alam ko, okay, Rose feeling violate. Ay, laptop ng duha malang mabuang ani. Ase. Nakakita kasi mo Rose. Buang mo ganun eh. Ay, dito imong friend. Hello, friend. FRI, manggodo ni man FRE. Bala ko niya. Bigani natin. Amiga ni mga ang istorya. Umanon na ko si ML. Connecting ko ba eh? Mag-ano daw ko? Diyan na sa loob ka na? Alam ko naman feeling ng friend. Type ko lang. A friend. A friend daw, pero iya pong wrong spelling daw. Alam daw, pero tayo may istorya. FRI
D-F-R-E? F-R-I-E-N-D? Napasaharang sa pajama. Ay, ko. Inilang ko. Okay na ka daw. Okay na ka. Congratulations. Buang na ka. Abi jud kog typo ra ka gato imong request ni Reyna are og friend of mine. Abi kog typo ra ka sa imong friend. Gi-post para wato ni Reyna are sa iyang chat community imong friend of mine. Yung karon di jud sayop jud yung pagkahibalo sa spelling sa friend. Buti lang na ako yung Bahala ka dira. Magani, pasalamat sa mga amigang basya. Ay, cute. Ate G, mag-end na ako. Ray, a joker, hindi ko pa tapos, pero tapusin ko. Sino si S? Mag-end ako ha. Good night, Ate Jam. Joker, salamat. Ate Rhea, thank you. Usapot ni si Reyna R. Na po balak nga iya ipabala. Ate Jam, okay ra. End ako. Amping te. Ate Rhea, good night. Joker, end ako. Ano na to ha? Gipabayaran lang ka na rin. Good night. Good night, Ate Rhea. Joker, dili ka mo good night. Bye-bye. Bahala mo na. Good night, everyone. This is D, and this is D. Huy, hoy. Doming say good night. Good night, all. Signing out. Peace, you. Peace, bahala broken. Peace, bahala broken. Bye-bye.